Padayon ang pagpangandam sa NCAA School sa alang sa giatangang pagsugod sa NCAA Season 101 ugma Oktubre 1. Ani report. Magsugod na ang bagong season sa NCAA, ang NCAA Season 101. Dungan sa pagpangandam, duha pa ka member schools ang nagpahigayon og pep rally. Festive ang pep rally sa Kolehiyo de San Juan de Letran. Sobrang support nila sa amin at iba yung expectation nila sa amin ngayong season. And dadali namin yun at magiging inspiration namin sa paggamit ng aming pangarap. We expect them to still continue the Arriba spirit. Our teams are learning from these experiences, these successes. Yung 101 belongs to Letran. Big boost daw kini nga pep rally para sa Knights nga unang modula sa basketball tournament. Sa gym sa University of Perpetual Help System Dalta sa Las Piñas, misalmot sa pep rally ang teams gikan sa nagkadiyang sport. Excited silang sugato ng Season 101 nga dungan sab sa pagsaulog sa ilang anibersaryo. There's a saying that everything you touch will turn into gold. So this year, as we celebrate our 50th anniversary, I believe our players are ready to go for the gold. Confident but not too confident. Ano lang, nasa level lang kami na game at a time. Tsaka sobrang excited kasi madaming pumasok from juniors. Atangi ang pagsugod sa NCAA Season 101 ugma Oktubre 1. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.